Hahaluin natin yan maya maya kasi may sabaw-sabaw pa siya. Siguraduhin nyo guys na maluto yung gabi bago nyo ilagay yung kakang gata. Yan. Kailangan yung kakang gata ay yung gabi lutong-luto yan. Kasi pagka hindi po maluto yung gabi, yan po yung nagkukos ng kate. Ayun guys, mega love shoutout po sa inyong lahat. Muli, ang inyong lingkod, si Boybicol. Guys, today is Friday. Pero bago ko po umpisahan yung vlog ko na ito, please do like, share, and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para po palagi kayo updated sa aking mga video. Guys, may lulutuin ako ngayon. Dati na ako nagluto nito pero ito ibang naman. Kasi ibang version naman kasi karne po yung aking pangsahog sa lulutuin ko ngayon. Guys, tingnan nyo po, panoorin nyo. Yun na nga po guys, ito ang ating lulutuin ngayon, yung taro leaves gabi po. Yan po yung gabi dahon. Ito naman po yung tangkay at saka yung laman. Meron po tayong bawang, meron po tayong sibuyas. Nandito po yung beef na in-slice ko na maliliit. Gigisahin po natin yan. Nandito po yung sili. Nandito po yung kakang gata. Yan guys, kakang gata po yan. Tsaka nandito naman po yung pangalawang gata na nagawa ko. Meron na po yung luya, may sibuyas, saka may sili na po. Ngayon guys, gagawin ko, lulutuin ko na to. Papakuluin ko muna tong pangalawang piga ko na gata. Panoorin nyo guys kung paano ko lulutuin. Ayan na po guys, nakasalang na siya sa kalan. Kaya malakas na muna yung yung apoy para kumulo kagad siya. Pagka kumulo na po yan, haluin po natin yan mamayang konti. Guys, panoorin nyo. Guys, kung makikita nyo, nilagay ko na yung gabi. Hindi ko na naipakita sa inyo yung yung pagkulo ng ng gata. Pasensya na po, tao lang. Kaya ito, pinapakuluan ko. Inaano ko na siya. Hinahayaan ko na yung apoy. Yan. Hintayin po natin guys na siya, na bumaba yung tawag nito, gabi. Kasi sisip-sipin niya ng ng sabaw ng gata. Yan. Kung makikita ninyo yan, nandito yung gata. Sisip-sipin niya yung gabi na yan. Yan. Ayan guys, lalagyan natin ng patis. Yan. Patis po yan. Instead na asin ang ilagay natin, patis po nilalagay ko. Tansyahin nyo lang yung asin guys, ay yung patis, para depende po sa panlasa ninyo, Ayan. Tapos idiin lang po natin siya para po masipsip siya ng gata.
maya ayos na yan. Ayun guys, haluin natin itong ating gulay. Ayan. Para hindi po siya dumikit. Halo-halo. Pagting halo-halo lang guys. Kasi sabi nila pagka, hindi ko alam pagka daw palagi mong ginagalaw yan, makate. Pero sabi lang nila yun na hindi marunong magluto. Ito hindi ako eksperto, pero sinasabi ko po sa inyo, hindi po makate yan. Kasi ang totoong makati dyan yung hindi marunong magluto, kaya makati. Pero yan, sigurado po yan, walang kati yan. Ayan po guys, nagisa ko na yung karne. Ito, nilagay ko na siya. Ayan. Ayan. Tapos hahaluin natin yan maya maya kasi may sabaw-sabaw pa siya. Siguraduhin nyo guys na maluto yung gabi bago nyo ilagay yung kakang gata. Kailangan yung kakang gata ay yung gabi lutong-luto yan. Kasi pagka hindi po maluto yung gabi, yan po yung nagkukos ng kate or pag kinain mo parang lastiko. Kailangan po lutuin nyo ng maayos yung gabi. Huwag nyo pong madaliin pagluto para po masarap yung kalalabasan niya. Ganyan po ang diskarte niya. Hindi po yung sinasabi nilang halo-halo kaya nangangati. Kaya po nangangati kasi hindi po luto yung yung gulay, yung gabi. Kaya kailangan luto siya. Okay guys, maya maya guys luto na yun. Pagka yan, tuyot na yung gata, yan, it means luto na po yan. Kita nyo guys, ginigisa ko na yung baka. Hintayin lang natin ito mag golden brown. Saka natin ilalagay dun sa sa gulay. Hintayin ko lang ito mag golden brown guys. Tapos lalagay ko na dun sa gulay ha. Wait lang. Ayan guys, luto na po ang ating gabi. Yun. Malinamnam po yan guys kasi nasobrahan ko ng tawag nito, yung kakang gata. Nagmamantika po yan. Grabe, kasarap yan. Ayan. Alam na ang susunod na kabanata. Ayun, may galab shoutout po sa inyong lahat. Muli ang inyong lingkod, si Boybicol Official TV. Guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please do like, share, and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para po palagi kayo updated sa aking mga videos. Guys, andito ako sa harapan ninyo. May babatiin lang po ako. Isang very supportive na tao sa Solid Team Repsol at ang kanyang buong pamilya. Ayun. May nabati kita, Tatay Uteb. Happy 62 years birthday sa iyo. Dahil birthday mo,
kakantahan kita. Happy happy birthday, happy birthday to you. Ayun, Tata YouTube, nakantahan na kita. Pagpasensyahan mo na ako dahil hindi naman talaga ako singer. Kumakanta lang dyan sa tabi-tabi. Yan, Tata YouTube, salamat at nakilala kita. Dahil isa kang tunay na tao, isa kang tunay kaibigan, isa kang tunay na tatay, at isa kang tunay na lolo sa iyong mga apo. Tatay ka ng namin sa Team Repsol. Taos puso po ako nagpapasalamat sa iyo, sa buong iyong pamilya, kay Nanay Magdalena, sa iyong mga apo, kay Boss Renz. Ayun, may galab shoutout po sa inyong lahat. Tata YouTube, wala na akong ibang masabi kundi salamat po sa pagmamahal mo sa akin at sa buong Team Repsol. Ayun, muli, happy birthday po. Happy 62 birthday to you. Ayun. Kaya magpakalbo ka na ulit. Thank you, Tata YouTube. Yeah, bring you home. Yeah, come on. 그랬던 나를 와바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고, 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 예뻐져라 예뻐져. 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 예뻐져라 예뻐져. 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져. Yes, 지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
Eke dapat lupa sampai Eke sudah pavende. Eke sadar lekong so pandai. Pas Eke besadar lekong so skidi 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 skidi. Eke so mebong, eke so mebong, eke so mebong, eke so mebong. Eke besadar lekong so skidi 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 skidi. Hari malam Eke mabura, aduh Eke dapat lupa sampai Eke sudah pavende. Eke sadar lekong so pandai. Aduh banyak lekong, mari Eke tak kesontong. Cuma boleh mau keken lekong lekong betong lekong betong betong betong.